Maine Mendoza may mensahe para kay Sylvia Sanchez. Matapos maglabas ng sama ng loob si Sylvia Sanchez kay Maine Mendoza. Dahil sa pagkawala na nila Arjo Atayde, ayon nga sa naging pahayag ni Sylvia Sanchez ay sobrang nasaktan ng anak nitong si Arjo Atayde nang maghiwalay ang dalawa ni Maine Mendoza. Bilang isang ina ay nahihirapan siyang nakikitang nasasaktan ng anak na si Arjo Atayde matapos ito'y maraming aldab fans naman na nagbigay ng iba't ibang reaksyon tungkol dito. Maraming aldab fans ang gusto talagang si Alden Richard lamang ang para kay Maine Mendoza. Kung kaya't walang sidla ng tuwa ang mga aldab fans nang malaman nilang mas pinili pala ni Maine Mendoza si Alden Richard kesa kay Arjo Atayde. Base sa nakalap naming impormasyon ay naglabas si Maine Mendoza ng mensahe para kay Sylvia Sanchez. Ayon sa pahayag, sana'y matanggap niyo po ang desisyon ko na si Alden Richard ang pinili ko kaysa kay Arjo Atayde. Sinunod ko lang po ang puso ko, sana maintindihan niyo po yon. Komento ng marami ay tama lang ang ginawang ito ni Maine Mendoza dahil sinunod niya lang kung sino ang totoong mahal nito at nang nagpapasaya sa kanyang puso. Yun ay walang iba kundi si Alden Richard.